Sakit. Magsasabihin ito. Sama niya si Lola. Sino yung tumatawag pala sa akin kanina pa? Tingnan mo nga. Baka si Chinchin. I-video mo nga. Confused yung brain niya. Ang sabi niya, video niyo pa. Video pa more, sabi niya eh. Sabi na Ayan, dyan na pirma ko. Pipirman ko. Singkit na singkit. isama mo Ma, exercise ko wala yung matines ko. Ay, ano. Thank you. Ay, tinakpan. Ayaw na pagkita. Maalis ulit yung nilagay mo mitan sa kasi hindi naman sige. Natatakot akong sikipan kasi yung kay Maylin nun.